Pauli! Resol na, wala pa kitang resol eh. Eh, mukhang vibrator ka na. May asawa ka na. Yan daw nakiga dyan. Okay. Where's the jacket? Paano naging gadget yan? Vibrator pa yan? Ay, hard, $4. It's not funny. $1 at least, man. Lahat na lang Kasi hiningi niya kung ano binigay mo, display, tapos walang ka rin.